back to my channel. So for today's video, we're going to have unboxing. So first, papakita ko lang yung couple pajamas we bought from G Market. So this one costs, let me check for you later. Anyway, so ayan siya. This is for my husband and this is for me. I-try on ko to. And this one. So, buksan natin. So, it comes with this Ziploc. Oh, na siya natanggal. Siguro kanina sa sasakyan. Anyway, so dalawa siya. Itong isa okay pa yung kay Habi. Hindi pa nasira. Pero ano naman to, diba? Nababalik naman siya sa dati. Ayan, fresh na fresh. I love the color. Ito yung kay Habi. Unahin ko yung kay Habi bago sa akin. Tignan natin kung anong feeling. Kung cozy ba siya. This is winter pajama. Ang winter siya. Ayan, cute. This is free size actually. Wala siyang, hindi ka makakapili ng size dahil nga free size siya. And it feels so good. Malambot siya. May funky smell nga lang. Parang, anyway, so this one po, it's 9,900 Korean won plus 3,000 Korean won for tekbe or delivery fee. So, ayan. Mahaba yung length ng ng ating pants. Pero okay lang. So, that's it. Yun lang yung masasabi ko. And it feels so good pag hinawakan mo siya. Hindi ko lang sure pag sinuot. Prepare ko na sa bed yung gagamiting pajama ni Habi. Yes, it's RTW or ready to wear. Ready to wear siya. So, huwag na kayong mag-alala. Kahit hindi pa natin na-wash muna. Kulay pink. And para siyang baby pink. Hindi siya ganun katingkada. And I like it. Wow! Try natin. Isuot. Mamaya. Pakita ko. Wow, ang ganda! Yan siya. Malambot din yung sa loob niya actually. Kung ano yung feeling outside, yun din yung feeling inside. Pero hindi ko lang sure kapag sinuot na natin sa katawan natin kung warm ba, kung cozy, it feels good, it feels soft, tender loving care, TLC, charot. Ayan. And annyeong, Tingus! So, this is how it looks. Ang pangit mo, Ani! 귀여운데. 네, 귀여워요. 있었어요. 네. So, ito yung kay Habi. Yan, bagay sa kanya yung pajama. Yeah. Okay. Ang ganda. Ang niya, ang warm. Warm yung damit kasi. Feels cozy and Yeah. Very good. very good. Anyway, another one. Another unboxing. Our couple pajamas. And our next unboxing is, ta-da! Yes, we bought one pair of shoes from ABC Mart, and this one is on sale actually. Kaya sobrang gustong-gusto ko to kasi hindi kami nagbayad. We didn't spend that much for this one, and I really like the shoes because, tingnan natin. Ay, upo ako. Upo ako para mas intense. Okay, 3, 2, 1, ta-da! I love it. So, okay, 3, 2, 1. Dun, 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 dun.
230 in Korean size, foot size. Kasi hindi naman sila katulad ng UK or US pa yun, yung nagsasize ng 35 or size 6, ganyan. China sa kanila, 230 yung size ko. Yung size ng paa ko, kasya sa akin yung 5.5 or 6. But this one, I'm not sure if anong size niya. But anyway, in Korean foot size, it's 230. And I really like the design kasi, basta, siya, Collection by Hawkins. Kasi, nga pala, before ko makalimutan, ang original price niya ay 69,000 Korean won, but we bought it for 19,000 Korean won. O, diba? Tapos, ito siya, nakasulat, made in China, pero, hayaan nyo na yan. Hindi lahat ng made in China ay fake, okay? Kahit naman yung mga Zara or Uniqlo, made in China naman sila, pero original naman sila. Huwag kayong ganyan sa China. Sorry, girl. Anyway, so, ito yung loob. Taran! Yay! Para siyang snake. Hindi ko alam kung tunay na snake yung niya, ha? Tsura niya, ayan. So, ito yung shoes. Nakaka-excite. Sobrang saya ko talaga to kasi, alam mo yun, sobrang, ang ganda niya talaga isuot. Hindi siya masikip, hindi siya masakit sa paa. Nag-glide smoothly yung paa ko nung sinukat ko siya. Kaya, I really, really love it. So, this is the shoes. Ang ganda ng shoes. Grabe. I'm so in love. I'm so in love. Nakakahiya. Mamaya marinig ni Happy. Ayan siya. Ang ganda. Diba? Gusto ko rin yung mga ganito, yung mga medyo pointed. Tapos hindi masyadong mataas. Kunti lang din yung takong niya. Hindi siya ganun kataas. Mga 2 inches lang siya. Sinukat talaga eh. And then, so, anong sabi? Anong sabi ng title? Nuovo Collection by Hawkins. And then, talaga may tag yung ABC Mart, ha, in fairness, ha. Alam niyo, marami yung mga sale palagi sa ABC Mart, kaya dapat doon na kayo bumili ng mga shoes nyo. Kasi meron din silang ibang brands like Fila, or basta, ibang mga brands. Yan. Ano bang materials niya? 100% na polyester. Ginawa siya noong 2019. Cool. Ilan nga yung cool? Pang ilang month yun? September. Oh my gosh, slow. Anyway, ito yung kanyang mga chingos details. In Korean kasi, sorry talaga, hindi ko maano sa inyo. Anyway, tapos, wala nang ibang nakasulat eh. Basta sabi, Korean kasi, yan lahat. So, ang sabi, siya? Gray snake. Yan. Gray snake yung title niya, yung pa-title ni Nuovo. Wala, hindi mapakita ng maayos, besh. Kita nyo ba? Oh my gosh, I'm so tabal. I'm so tabal, besh. I'm so to the highest level. Pakita ko na nga lang backward. Yan, so, try ko na to. Alam nyo, sobrang tuwang-tuwa talaga ako, promise. So, meron pa siyang sa loob, a foam to protect the shape of the shoes. Diba? Tapos, tinapon lang. Tapos, linisin ko rin mamaya. Tapos, meron siyang tissue inside. Ayan, para, ayan, maprotektahan nga yung shoes.
And then this is the zipper sa likod ng shoes. And this is inside. Parang nagtitinda lang ako, besh. Yan. Ano siya, medyo foamy yung inside niya. I really like it. And it easily glides talaga pag sinuot mo siya. So, gustong gusto ko talaga to. Sobra. As in, ganda niya sa paa. Ang ganda niya sa paa, besh. Wait lang. Excited ako. So, paano to tanggalin? I don't know. Wala akong gunting. So, paano natin to irarampa? Paano natin to irarampa? Hindi ko alam kung paano to tanggalin. Pasensya na. Tao lang. Sabay ganun. Ano to? Yan. So, yun. Try na natin. Oh my gosh. Alam mo yun, sobrang na-appreciate ko talaga si Hobby kasi hindi ba pinayagan niya ako mag-work tapos I could buy my own stuff. Charot. Pero actually, libre na ko eh. Libre ako ni Hobby. Yan, look at that. Look at that. Ayan, pangit. Look at that. Parang tama. Ayusin natin. Ganda niya. I love it. I love it. Attention. And I'm trying to show you like this. Para-paraan. This like. So, huwag tayo masyadong maingay because my husband now is taking a nap upstairs. Ayun, papakita ko lang yung isang shoes na kasabay naming binili sa ABC Mart. Actually, hindi na siya unboxing kasi nagamit ko na siya. But anyway, it's also Nuovo na brand. Kaya ang ganda niya. Pakita ko lang mga chingus. Ayan, so mga chingus, nandito tayo sa may labas. Sa si Hobby upstairs. Na papahinga siya, so ayokong maingay sa loob. Dito tayo sa labas to show you what I got. And this is it. So, ano siya? Tingnan nyo yung thickness ng heel part. Hindi siya ganun kataas, pero ang ganda niya. And the design, I love this one. Para siyang, my zipper here, my shoelaces, and gusto ko yung leather niya, felt fabric kasi siya. I like it. And then here, fur, and yung inside, ang ganda talaga, so warm. Perfect siya pang winter, and it glides smoothly then. So, gusto ko lang ito. Ganda niya, diba? Ang laki niya to sa akin kasi yung size niya, if I'm not mistaken, anyway, extra large. But, huli na lang kasi siya, last na siya. So, wala tayong magagawa. Nagamit ko na siya many times. Actually, sobrang excited kasi ako. Hindi ko na na-wait yung unboxing moment natin. But anyway, let me try it on for you. Ang ganda niya sobra. At saka hindi ko na kailangan buksan yung zipper kasi nga medyo malaki siya sa akin. So, yun na. Suot na lang. Ang ganda niya. Perfect na perfect sa weather ng malamig. So, it's cozy. It's warm. It's comfy. Pakita ko sa inyo yung shoes, okay? Ito yung ating shoes. That is it. There you go, chingus. Thank you so much for watching and thank you for supporting my YouTube channel. So, thank you so much sa mga nag-subscribe na po, and for those who aren't subscribed yet, and share. 감사합니다. 또 만나자. 안녕. So I like this one. Tapos this one too. I like it.
tingin kung bibilhin ko to. Grabe mag-splurge. Thank you for your service. Kaya, edit. Bili na kayo ng ganitong couple pajamas sa G-Market. Yay. This is not a sponsored video. No, we bought it. We bought it. Uy, baby! Makunan ka. Why not? Huh? Just go about it. Downstairs. Freaking jump. Grabe, mamaya anong isipin nila. Yun, salamat po sa panonood. Salamat po.